Good morning mga penyo. And maglalari tayo ngayon umaga, Sunday. Check and tingnan natin oil level. Sobra na konti. Punong-puno yung ating oil level. Ang langis. Paanda rin natin yung motor natin. Yun. One click. One click ngayon mabait ngayon Hoy, meron pa tayong 3 bar na gasolina, kaya hindi tayo maggagasolina ngayon. Punta tayo ng Infanta Quezon, dun sa Jariels or Marquez. Tara. Yan, alright mga pengo. Pupunta tayo ng Infanta Quezon, doon sa may Marquez o sa Arbis Point. Ngayon, susunduin natin yung ating kasama, member of R15PH, si Sir Toto Sandy Gutierrez at kay Sir Mark. Yun mga pengo, nandito tayo kay Toto Motorcycle Parts and Accessory Shop. And yun ang motor ko, yung R3 and R15 na 2015 model. Yun yun ang kasama natin. Saka meron pang isa tayong naantay, si Sir Toto. Kay Sir Mark yung motor na yan mga pengo. Yan alright. May pengo, nasa Sampaloc Road tayo. And ito na yung kasama ko, si Sir Mark and si Sir Toto, Sir Sandy Gutierrez, yung owner ng Toto Motorcycle Shop. Kung tiga-moro kayo, so at meron kayong kayo at meron kayong papagawang motor, machine shop, kay Sir Toto yan. Hindi naman too hard starting. May umusok Ang suspecho ko ay starter motor. Pinata ko ng battery, nagkarga na, pero ayaw pa rin. Ang birat. Ang bilis ng takbo namin, tapos nagpa-vlog ako. Bali, yung ginawa ko mga penyo, bumili ako ng pyesa sa Quezon, battery, oil filter, kasi mag-chancel ako. Hindi ko pa na-chancel nung binili ko. Tapos rectifier. Bali, tinest ko yung na-unbox ko yung battery. Makita nyo yung battery original.
kahit na mahal. Ang bili ko nito ay 3,800 plus. Napakamahal kaysa sa bumili sa labas. Pero genuine talaga to. Made in Taiwan yata, no? Basta Taiwan, magandang klase. Tapos yung rectifier, kasi nag-i-edit to eh. Yung di ko pa napalitan. Wait lang, habal lang ako. Makakakarga ng water nito kasi full throttle oh. So yung mga pengo, umuulan no. Pero ano naman, may araw pa naman. Nung pinalitan ko ng battery, naging okay naman yung charging, malakas, hindi kagad mababa yung voltahe nya, hindi kagad nalolobat. Ano talaga, kumakain ng battery itong starter natin. Malamang may carbon na hindi gumagana. Ang pinakang issue ng R3 yung charging system na error 46 saka error 12. Pag error 46 yung socket ng rectifier regulator ay nasusunog. Nung nung chinek ko mga payo, wala naman sunog. Yung 3 socket dito sa may gilid, hindi naman siya sunog. Okay pa naman. Kaya masasabi kong wala sa rectifier, wala sa charging system. Tapos sinukat ko yung resistance ng rectifier sa luma saka sa bago, save lang. Kaya masasabi ko okay siya no. Okay siya, walang sira. Napabili tuloy ako, mahal pa naman. So ano lang natin, pinakang reserve natin, rectifier natin na binili, 3,000 pesos din yun mga pengo. Pero sa labas 3,300 yata. Danda lang kami kasi iba sa kalsada. Ito, in-adjust ko na yung suspension. Okay na eh. Sobrang tagtag yung semento na kalsada na to. Pero konti lang yung ganun lang ako. Hindi katulad dati na sobrang lalim yung yung paglubog ko, tas biglang aangat, parang dinuduyan, parang tinatapon ganun. Oh yeah. Yeah, capital natin. Chill lang tayo, chill. Ito wala pang ulan eh, bago pa lang. Kababayan natin to mga paingo, tiga Morong Rizal, tiga Lugundi mga paingo. Hanap tayo sa silungan. Oh, silong tayo.
while. Yun, mga pahingo. Yan, si Sir Toto, si Sir Mark. And kumain muna kami dito sa Four Sister Kainan, Lami, Batangas. Bali, Santa Maria na ito, mga pahingo, no? And yan, mamata natin, umuulan. Bali, Marquez sana kami, kaso maulan doon sa taas. Balik kami, balik. Week kami, week. Napaka-week. Ano kaya mag-start to? Yung tulong mo dun sa motors ko, totoo. Hirap. Video. Right. So, hindi kami natuloy ng Marquez kasi umuulan doon sa taas. Dito umaaraw. Grabe naman yan. Ngayon lang may mga kasama pumuntang Marquez pumuntang Infanta. Ang gagawin natin, bibidyo na natin yung kasama natin, si Sir Toto sa si Sir Mark sa mga banking ano. Woohoo! Dito tayo. Yun mga kayo, nakakain na kami dito kay Mang Big Bululuan original. 1, 2, 3. Yan, papuntang Habitat tayo mga kayo. Dito na kami dadaan sa Habitat, dito sa Baras. Kasi baka mahuli kami na SPG. Kanina di mo kami pinara, kaya lang makapagbalik parahin kami. Kaya dito kami dadaan ni Sir Toto at si Sir Mark Bowa.
Medyo okay na. Wala lang sa karga yung battery. So habang tumatakbo yung motor kasi nagcha-charge yan. Naman tayo nag 12,000 RPM, kaya nakakarga na yung battery natin. Medyo okay na, no? Pinakang issue nito ng R3 yung charging problem, battery problem, error 46. Yun ang pinakang maintenance natin dito. Siyempre langis saka yung error 46. Yun, oh. Alright mga pengo, at alright mga pengo, and nandito na ulit tayo sa Morong. Ang ina, umulan doon sa Santa Maria, Puntang Infanta, along Marilakay Highway. So dahil wala kaming raincoat, bumalik kami kasi sa Tanay walang ulan. Pagdating namin sa Infanta meron, kaya walang magagawa, balik uli. Tapos dumiretso kami ng Sierra, umuwi na kami at dumiretso kami kinamambik, Bulaluan. Yun ang aming breakfast ride doon kay Mambik. Ang sarap ng kanilang bulalo. 150 pesos, tapos 40 pesos yung kanin. Parang mahal. Tapos yung ating kaibigan si Sir Toto at kagrupo sa R15PH, maraming salamat. At kay Sir Mark Bawa sa R15 Enthusiast, maraming salamat. Nakasama kayo sa aking solo ride. At yun mga pengo, apat naman sa charging ng motor natin ay okay na. One click na, sira lang pala yung battery. Pinagsuspetyan ko pa yung ating rectifier. Yung pala battery yung problema ko, saka yung umusok. Pero tignan rin natin kung pero pabuksan ko pa rin kay Tokray. Solve na yung ating charging system. Solve na, solve. At least may share ko sa inyo, no, yung ating experience dito sa motor na to.
mga pengo, ilang ating vlog yun. At na-resolve na yung problema ko sa ating motor na R3 na hard starting. Naging problema ko ay battery busted. Ano naman, may voltahe naman, kaso lang yung ampere nya baksak. Wala naman akong pan-testing ng ampere, kaya di ko alam yung battery kung sira or okay pa. Okay pa yung voltahe, pero madaling tumakas ang voltahe. Battery ang problema. Nung nagpalit ako, parang lowbat pa rin, pero sabi ko kailangan itong kargahan at may takbo ng malayo, so hindi ako nagkamali sa suspecha ko. Yun, alright mga pengo, hanggang dito na ating vlog. Kung gusto nyo yung aking vlog, click nyo lang ang subscribe button and bell notification para sa upcoming videos mga pengo. Until next time, stay safe and ride safe always. Bye bye. Kung gusto ng motor na to, inaano